Okay. Hello guys, good morning. Mega love shoutout po sa lahat. Thank you guys for coming.
naman at sino ba yung nakuha mong mukhang nakakilala? DJ Karen. Tayo ay tapos na. Ako'y dalas naman at sino ba ang nakuha mong mukhang nakakilala? DJ Ken. Magandang shoutout sa mga katropa ko na nandyan. Thank you so much. Jeffrey PHN, my love Jan of Macau. Thank you, thank you. I-flex ko lang muna yung halaman namin. DJ Karen. Makinig lang muna kayo ng music, guys. Tambay nyo lang mga city nyo. Thank you, thank you. Nag-rap shoutout to sa LCD Tamsak Harang House. Thank you, thank you. Sis Marivic, Emeleso, salamat sa patusok. Aray, sakit mo naman manisok. Harang, thank you sa harang.
Smiley, terima kasih. Pang-update lang natin yun para hindi tayo paluin ni Manon. Enjoy the music, guys. Hoy, sexy, mag-LS ka din at pagkatapos ko para tandayan kita. Yun, pagkatapos ko, LS ka rin. Tamsak ate. Thank you, ate. Ate, thank you sa pagkamsak mo dyan. Yan guys, nandun ako sa RJ ng kanyang bahay. Mata naman guys, pwede patusog daw sa lubot. Isutin mo lang ng dahan-dahan yung puwet mo para hindi masakit. Pero, guys, baka naman pwede patusog din sa RJ sa binaba niyang bahay guys. Madami po yan na bata. At mga house. Hoy, huwag kang mag-out. May boy tayong mag-out. Sumbong kita kay Pato kapag mag-out ka. Pato! Iiwan ka na, oh. Roger Almazan, mega shoutout. Host, mega shoutout din po sa iyo. Thank you for coming. Meron na po. Ayan na, may jacket na ikaw. Baba ka na ng bahay mo dyan, ayun. Ayan guys, patangsag daw po sa premiere ni Roger Almazan.
Good morning, God bless us. Happy Monday po sa lahat. Yan, mag-grab shoutout Ate Nobel and Kimbo's channel. Thank you guys for coming. Sayaw-sayaw muna tayo guys. Ay, hindi pala sayaw. Ikinig muna tayo ng music. Salamat guys sa pagtambay. Mindanao Mix Club. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging dahilan na puso ay papagiyan dahil sa'yo'y naramdaman. Mindanao Mix Club. Wow! May DJ po pala yan. Pa-share it naman. Powered by Full Exclusive.
Filipina Shine. Thank you, Dilat, for coming. Sa buhay ko na hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Samahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Magpapasalamat sa Diyos na tayo'y hindi tadhana. Anumang pagsubok ang dumating sa ating dalawa, kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Kainitin mo ng buhay hanggang buhay ko buhay. Pinagpangako, mamahalin ka habang buhay. DJ.
DJ Alon. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Good morning din, sis Jolly Lou. Thank you, thank you. Power is love. DJ Saint John. Power is love. Naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat Hi, sis Jolly Lou. Thank you for coming. Thank you, guys. Shout out Jeffrey T.A. Wow. Macau Vlogs. Sa mga katropa yan. Thank you, guys. 10 minutes pa po mag-end na. Thank you. May nanagalang shoutout po mga Macau Vlogs. Andre Jeffrey. DJ Saint John. OTW po sa inyo. Okay. Thank you, guys. 7 million in the house. May love shoutout po. Thank you, guys. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power is love.
Sound system. Dahil na po sa bahay mo, Jeffrey Page, full packet bakas sa video. Thank you, ate. Pupuntahan ka yan mamaya. Hoy, Jeffrey, andyan ka pa ba? Alagat ng Macau. Thank you, Sisi. Thank you, guys. Tamsak sa guys. Ayun, bigla shoutout Mark Morales. Thank you po. Yan guys, nag-smart na kanyang bahay. Patusok po na kanyang friend. Thank you. Sound system. You're listening to the music of DJ Playboy.
Listening to the music of DJ Playboard. Mobile sound system. Okay guys, hanggang dito na lang po muna tayo. Papaalam na po si host. Thank you guys for staying to my LS until next time po guys. Thank you so much po. Have a blessed Monday to everyone. God bless us all. Bye-bye. This is the mix of DJ